mga katablers, no? Ito yung baga 1,500 years ang nilabay, mga emperor nila mga katablers. Ngayon mga katablers, wala kaming trabaho, so pasal-pasal lang ako mga katablers. Tingnan natin yung mga baga dito sa tanawin dito sa Japan mga katablers. Ito yung mga emperor dati, tapos baga ginawa na nilang mga idolo, tapos yun na ang mga baga sinisimba nila, yun ang tinatawag na mga Buddhism. So ito yung church sila mga katablers, ito yung church sila ngayon, ito yung mga church sila sa mga Buddhism. Marami silang mga paniniwala pa, mga kulto, tradisyon mga katablers. Ito yung mga historical nila pa na pinag-prayer nila. Ito mga katablers, tingnan nyo. Ito yung mga baga sinisimba nila. So mga katablers, no, ito yung baga sinisimba nila. Ito yung mga baga yung Diyos nila mga katablers dito sa Japan, mga Buddhism. So yun ang temple nila, yun ang temple nila mga katablers. Ito yung mga members nila mga katablers.
Marami pala silang ano mga katablers, pag marami silang taong pag mag-pray sila sa mga tao ba, napakarami palang tao na dasalan nila. So nakita natin mga katablers, iba-ibang mga tao ang kanilang pinag-pray. Dito yung mag-bow sila mga katablers. Oh. So ito mga katablers, no, lahat ng mga malaking tao magdasal siya mga katablers. Ito pala yung mga Buddhism, lahat ng mga tao dito. So mag-sacrifice sila talaga. Yun ang mga style nila kasi nakita ko doon sila sa simula hanggang dito sa last na. Naglibot pa rin siya mga katablers. So tingnan niyo. Lahat ng mga malaking tao na mga pag-rebulto mag-pray siya mga katablers. As usual, Restore unto me